Ayan. Hello, hello, hello mga langga. Ayan. Ngayon, mag-unboxing tayo ng mga bag. Kasi meron akong nabiling mga bag. Tapos, buksan natin kung maganda ba o hindi. Papakita ko sa inyo. Tara na! Meron akong malaki, meron din akong maliit na bag. Ihuli natin to, kaya ito yung pinaka-special ko na bag, char. Special talaga. Meron akong maliit na bag. Pangalan nito. Ayan. Meron akong maliit na bag. $15. Yan, ito. Hindi kayo nagkakamali. $15 siya. Tapos, hindi ko alam kung original ba to. $15 siya, guys. Pero ang liit. Pero madami siyang ano. Baka nabudol lang ako. Diba ang galing nila mang budol? $15. My favorite black. Next. Ito. Charan! Ito, $10 lang. Maniwala kayo sa hindi, $10 lang to, guys. Ayan. So, pwede siya ganon. Tapos walang pera. Wala tayong pera, guys. Wala tayong panglaman. Pwede rin siya sling bag. Agay, nakita. Kita ba? Hindi naman. Hindi naman kita, guys. Pero dito, meron din siyang sling bag. Pwede rin siya pang sling bag. Pwede siya palit-palitan. Pero, ganda ba, guys? $10 lang to, promise. Ano siya, parang balat siya ng ano, hindi talaga siya magasgas. Ito siguro magasgas, pero balat siya ng ano, parang balat siya ng kabayo. Wala nga lang siyang ano, wala siyang bulsa sa loob. Nagustuhan ko lang to, kaya ako binili. Parang ang hilig-hilig ko sa bag. Hindi bagay. $10 lang to, guys. Yung maliit, yun ang $15, di ba? Nabudol ako. Pero nauna ko kasi ito nang bili before. And next natin is my God, ito ata ang nabudol talaga ako. Taran! Alam niyo kung magkano to? $40. My goodness. Yes, di kayo nagkamali ng rinig, guys. $40. O, diba? Nasisira ata pag hindi ginagamit. Hello! My God! Uy! Ah! Hello! Shoota ka! Agoy! Pupunit pa ata ah. Ay! Yun. Ay! Hindi dapat ito persahin. Baka dudugo. Charot. Ito na. Meron siyang bag sa likod. Also, meron siyang bag dito. Mayroong bag, mayroong bulsa. Meron din dito sa kabila. Tapos, buksan natin dito. Guys, ang daming bulsa. 1, 2, 3, 4. 4 ang bulsa nito sa loob. $40. Hindi na siya, guys. Hindi na siya. Kaya iniingat-ingatan ko talaga siya.
Mga mura lang naman tong iba kong bag na binili. Of course, ito. Alam niyo kung magkano to? $10 also. Guys, tingnan niyo guys. May bulsa. Bulsa dito. Open natin. Lagayin siya ng laptop dito. Or tablet. Meron siyang bulsa ditong maliit. Meron dito. Meron sa gilid, lagayan ng tubig. Meron pa dito sa likod. Meron kang sekretong ilagay dyan. Yummy. Yummy ang tatak. $10. Napakagandang tela, guys. Sobrang ganda ng tela niya. Malambot. Next, this is my favorite also. Collecting $10 agad. $10. Ayan, may bulsa siya dito. $10 lang siya. Pagkano na to sa sa Pinas. Ayan, meron din siyang lagayan ng laptop. Maganda talaga to siya. Pang school. Ayan. Malaki siya, guys. Oh. Okay. Yan talaga ng tubig rin also. Yan siya talaga ng tubig. Binili ko lang to dahil hindi ko alam. Hindi ko alam. Kaya pamigay ko lang din to sa Pinas pag makauwi. Ito din. $10. Ang cute. Design niya. Meron siyang bulsa. Meron siyang also. Tapos, natin sa loob. O, ganun din. Laki niya, oh. $10. Hindi ko alam kung magkano to sa Pinas. Mga ganito. Kasi yung anak ko kasi, grade 1 na next year. Kaya, next, ito, $10 lang din. Yun guys, napakagandang bag, $10. So, meron ditong black. Ang problema, kulang ako sa budget. Oh, ganda. May black nito eh. Oh, wow. Ito yung pag umaakyat ka mag-hiking. Ito ang ganda. Hiking ka. Yan, meron pa siya lagay ng laptop sa loob. Pag mag-hiking, ito ang dalhin mo. Ganda nito. Tapos, yan, i-close mo siya ganon. Ganda! Wow! Tapos, yung mga kasi ito, meron kasi itong katerno na jacket. Yung black, meron din. Tas pants. Kaya, sobrang ganda nito. Shit, may pang hiking na ako. Pag nag-hike ako, ito yung dalhin ko, diba? Lagyan ng mga napkin. Lagyan ng mga pangsapin. Alam niyo na. Diba, kapag nag-hike akyat ng bundok, alam niyo na kung anong gagawin. Mag-date-date. Fashion and quality. Anong pangalan nito? Yehes. Ewan ko. Pangalan nito.
Ayan lang. Thank you so much. Lilipit ko na to. Hindi ko naman to magagamit. Iuwi ko lang naman to ng Pinas. Dagdagan ko pa to, guys. So, syempre nakakabili pa ako. Ito naman, kailangan ingatan kasi baka masira. Ito din. Diyos mio. Saan ko kaya to gagamitin? Okay. Tapos, pagbukas, ganyan. Ay, walang laman! Diyos mio. Ang arty-arty, tapos wala palang pera. Walang ilagay. Tapos pag uwi ng Pinas, ma-arbor lang din to. Okay lang. Mga pangpasalubong. So, magkano na to? 40. Grabe. $50. 50. Plus 40. Plus, hala. Grabe. Sa bag lang. Diyos ko, ayaw ko na isipin yung price sa, sa Pinas. Na-stress lang ako. May stress lang ako kapag iisipin ko yung price. Yan lang. Thank you so much. Ayoko sana mamili kasi ng kung ano-ano kasi mahal magpa-box, mag-send ng mga gamit. Sobrang mahal ang bayan. Mas gustuhin ko pa doon mamili sa Manila. Pareho lang naman. Pero naiinggit kasi ako sa mga kulay. Gustong-gusto ko talaga yung mga kulay. Yan, pasensyahan nyo na ako kasi wala akong suklay, maliligo pa ako. Ayan guys, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you so much. Thank you guys. Bye-bye. Yung lipstick ko pala, grabe. Vice ganda pa to. Ayan. Nagagandahan na ba kayo sa akin? Ka-feeling. Thank you so much, mga langga. Thank you for watching and thank you sa support sa aking channel. Thank you sa walang sawa. Ayan. Ano pa yung ginagawa ko? Ba't ganito? Thank you. Bye-bye.